Activate! Joseph here, nagbabalik sa ating video! And today, papunta tayo sa Kaybiang Tunnel! Woo! On the way, naka-waste kami. Pero apparently, sa sobrang dami ng mga nagmomotor, naisipan namin na kahit hindi na mag-waste. So, Kaybiang Tunnel, activate! Okay guys, sumilang kami. Oh ha, mga click group. Mga click group niya eh. Activate! Woohoo! As always guys, view yung pangunahin nating target sa mga gantong long ride. Uy, Astig Province feels. Woohoo! Woo! Eto na, lumuluwag na yung kalye. Ang sarap, ang lamig. Siyempre, ang mga memorable videos ng mga tao nagvi-video. Woo! Activate! Ang dilim guys dito, medyo nakakatakot. Banking muna tayo. Ang cool. The feeling of freedom. Countryside. Activate. Ito, ang saya nila oh. Accident prone area. Medyo hinay lang. Huwag kang mag-banking. Ang ganda ng kalye, ang ganda ng nature. Sarap ba ma-activate? Ito yung mga hindi mo na kailangan magmadali eh. Hindi mo na kailangan hindi mo hanapin masyado yung trail ng speed. Dahil focus mo na ng nature. Wow, ang kapal ng fog. Ang kapal ng fog oh guys. Fog na yan. Astig. Woohoo! Astig. Activate. Grabe yung kapal ng fog guys. Eto, parang yung mga sa Japan movie na papunta ka sa sa bahay na i-maintain mo tapos haunted. Woo!
Ang lupit! Woo! Astig! Akala ko umuulan sa ibang part, pero nasa loob mismo kami ng ulan. Uy, astig. Astig guys yung daanan, no? Astig. Okay mga ka-activate, nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Eto, solong-solo namin guys yung lugar. Pero pinaka may enjoy nyo dito guys yung papunta. Kasi pagdating nyo sa lugar, teka lang, lipat lang ako ng pwesto. Activate. Nasa gitna ako ng kawalan. Eto, nahulog ang aking gloves. May makasabay tayo pero nagkahiwalay-hiwalay kami. After kami turuan ni Waze, magkikita-kita na kami. Inayos ko lang ang aking betlog. Realignment complete. Gloves activate. Sa road sector. Handa na ba? Handa na. Walang hard start. Activate. Okay, ang ganda ng view guys. Ito ang gusto ko sa mga long ride eh. Woohoo! Okay.